Alright, yan. Magandang araw sa ating lahat. So nakalabas tayo. Kasama natin yung Bergman. Merong ADV na 160, Raider na 150. Yan, carburetor. Tapos yung X-Max. Dito tayo sa isang lake. Isang lake dito sa Candelaria na ito to. Candelaria. Ayan. Dito lang yan sa tabi ng Barangay Hall. Yan, ang tawag pala sa lake na to, Uwakon. Yan, Uwakon Lake. So dito sa likod natin, Barangay Hall. Ayan, nakita nyo may court, may naglalaro. Tapos dito, ito na yung lake. Merong nag-iisang floating na restaurant. Ayan, floating restaurant. Medyo against the light tayo, against the light. Masyadong maliwanag yung lake natin. Ayan, yung mga kasama natin. Oh. Alright, dito tayo sa Masinloc, Zambales. Ayan, stop over muna tayo dito sa Baywalk. Ayan. So mahabang Baywalk to, Masinloc, Zambales. Ayan. So yan yung mga kasama natin. ADV yung Bergman natin, X-Max, tapos isang Raider na 150. Carburetor pa yan, partida. Maraming panggas. Ito na tayo, papasok na tayo sa pupuntahan natin. May nadaanan tayo, ayan o, solar power. Mahaba to, mahaba. Hanggang doon sa dulo. Ayan. Tara! G!
So yun, nadaanan na natin tong solar power. Malawig na ito. Malawig pa no, malawig. Yan. So yun, yung mga kasama natin. Pwede tayo mag-picture dito. Merong man-made forest. Ito yan? Ito yan? Malayo yung mga mahogany ah. Nasa gilid. Man-made forest. So yun, man-made forest. Oh, may mga taga JNT pa dito. Alright, konting stopover muna. Stopover muna dito sa man-made forest. Yan. Superman ka? Oo. So, maraming tanim na mahogany. Ito yung 50. Ha? Ito yung 50. Mata. Okay. So, 50 pesos per head. 50 pesos per head ang entrance. Oh, kabila. Ito, mga 4 piece ata to, 4 piece. Naglilinis. So may mga indigenous people pala dito. Hanggang baba, kita mo na meron talagang river dito. So konti ang tubig. Konti pa lang tubig. Ito na yung dulo. Time check, 9:29. Dito talaga ang parking eh. Full pack. Ang aga. Alright, ito na yon. Bagsit River. Bangsit River. Bagsit River. Shout out sa ating lahat. Dito na tayo sa Bagsit River. Ayan. So, yun yung mga kasama natin. Ayan. So, dito tayo sa pinakadulo. Pagkasakay na. Dulo. Malinaw. Pumunta ka pala dito, merong entrance fee na 50 pesos per individual yon. Tapos parking fee sa motor 10 piso. May resibo naman kung gusto nyong
ano yun, mag-cottage. Medyo mahal. Nasa 1,000. Ayan. Nasa 1,000 ang cottage niya dito.